the farm today. So it's gonna be a farm vlog. Kasi magmamarking kami ng mga pupa or mga lamb. And also, we already separate them to their mothers. So back to farm job tayo guys. After holiday. Ayun na sila guys, sa separate na namin. Ayun yung imamark namin. And andun yung mga sheep or mother. And guys, set up na kami for marking. And guys, mag-start na kami. Ito yung nilalagay nila yung marking. Ayun guys, nag-start na sila. I'm alright in here? Should I move? Daddy, say hi.
finally finished marking the lambs. So yun guys, nakakapagod kasi parang walang katupusang pag-marking. Ayan po yung anak ko, oh. Yan. Inaantok na. So, uwi na kami guys kasi uuwi na ako kasi natapos na rin naman kami sa pag-marking. So, tumulong lang ako sa kanila. And then after that yata is i-move nila sa paddock yung mga lambs and then yeah, I don't know what else they gonna do. So, sabi nila okay na daw. They don't need my help. And by the way guys, ang nag-alaga kay Frank yung lulahi niya, kaya ayun. So, uwi na kami kasi ginugutom na ako guys. Hindi pa ako nag-breakfast. So, sa bahay na lang ako magla-lunch. Pwede naman ako mag-lunch dito pero I decided to go home para makapagpalit na rin ako, makapag-shower at mapatulog ko na yan si Frank. Kasi for sure, yan, knock-out later dito sa car yan kapag pauwi na kami. So, hopefully, sana hindi. Para dire-diretso yung tulog niya kapag umuwi kami. So, yun. Let's go home guys.